Magandang araw po sa ating lahat mga boss. Sa araw na ito, ang gagawin ko po ngayon ay magbabarnis po ako ng shoe wrap. So, pinabarnis po sa atin ito. At siyempre bago po natin barnisan, kailangan po muna nating lihain. Pero yung ibang parte po ng shoe wrap nito mga boss ay masyado pong rough o masyado pong magaspang. So, hindi po uh, natin kagad kung manumanuhin natin. So, gagamitan po natin ng grinder. So, i-grind po natin ito. Itong mga parting magaspang lang. Pero yung iba naman, yung parang dark na po yung kulay, hindi na po natin galawin yan. So, pagkatapos po natin i-grind mga boss, ah uh, ito na yung ginagawa ko po ngayon ay tinanggal ko na po yung daan po ng grinder. So, hindi po maiwasan yan minsan na meron po talagang daan ng grinder. So, yan po ang ililiha po natin ngayon ng manimanong. At least, kunti na lang po yung ating lihain. normal po mga boss na kapag nagliha po tayo, lalong lalo na kung ginamitan po natin ng grinder, italagang malikabok po siya. So dapat po nating linisin. Yan po yung ginagawa ko po ngayon. Uh, tinanggal ko po yung alikabok bago po natin gawin yung susunod po na proseso. Ang susunod po na proseso nito mga boss ay isi-sealer ko na kaagad. Ito po siya. So sanding sealer, simpre, meron pong halo yan na lacquer flow at lacquer thinner. So kung paano po siya timplahin, Uh, sa boysen mga boss uh, hanggang 3% 1 to 3% yung lacquer flow ang ihalo mo base po sa dami ng inyong sanding sealer. Ayan. At yung inyong lacquer thinner ay nasa sa inyo po pero para po sa akin hanggang 20% po yung aking nilalagay na lacquer thinner base po sa dami ng ating sanding sealer. So dito po sa ginagawa po natin ngayon ay hindi na po ako nagkulay. Hindi hindi ko na po ito kukulayan. Dahil alam naman po natin na ang palutsina po ay maganda po siya, maganda pong tingnan. Kung natural lang po siya, yung kitang kita po talaga, yung kanyang haspi o kanyang guhit o design po, diyan po sa kahoy. So ang gagawin ko na lang po dito mga boss, yung pinaka frame, yung paikot po ng ating shoe rack ay light po siya. So, yung loob lang po, yung magmeron meron po siyang medyo dark na kulay. So, maganda po siyang tinan dahil yung frame po niya ay light tapos yung loob ay dark. So, nasa sa inyo naman po yan kung ano po ang gusto po niyo kung ipapantay po lahat ng kulay o gawin itong ginagawa ko. Ang kagandahan lang mga boss kapag nagtrabaho po tayo, lalong lalo na kung sarili po natin, eh nakaka-relax po talaga, nakaka-enjoy. Lalong-lalo lalo na po kapag makita na ninyo yung resulta pag natapos yung ating trabaho. Pagkatapos ko pong pinatungan ng sanding sealer, dalawang patong po ang ginawa ko. Ah, uh, ngayon po ay lilihain ko na po. Ayan. Gamit po ang number 240. So, lihain po natin ito para po mas makinis po siya bago po natin i-apply yung ating top coat. Ang ating top coat mga boss, ang gagawin naman po natin, kung halimbawa po dalawang patong siya, so pag pinatungan niyo ng isang clear na top coat, lihain po muna ninyo ng number 400 bago ninyo i-final coat. Yan po ang gagawin ko po, po ngayon. Marami po tayong viewers mga boss dito po sa channel na ito na kadalasan nagtatanong po kung paano po ang paraan, ko, paano po ang mag-varnish, gusto po nila mag DIY pero hindi nila alam kung ano po yung mga materyales gusto po nilang gumawa pero hindi po nila alam kung paano so tinatanong po nila yan madalas kung paano po mag varnish simple lang naman po ang varnish basta alam mo po yung proseso pero kung hindi mo pa alam eh, talagang mahirap yon pero napakadali lang po ganito lang po siya lihain mo yung kahoy i-stain mo gamitan mo ng wood stain kung kung gusto mo siyang kulayan at kung hindi naman kagaya nitong na ginagawa ko diretso na po sanding sealer kapag naliha mo na yung kahoy sanding sealer tapos itapcoat coat mo na kung ano yung gusto mong top coat kung clear gloss, lacquer o kaya mga polyurethane alam niyo mga boss marami pong gustong magpagawa pero ang problema mga boss yung iba takot silang kumuha ng tao dahil baka mahawaan po sila dahil siyempre nag-iingat sila dahil meron tayong coronavirus ngayon. So, yung iba, gusto na lang nila na sa halip na kukuha sila ng tao, sila na mismo ang gagawa. So, tinatanong nila kung paano. Madali lang. Sanding sealer lang. Pagkatapos mong iliha, sanding sealer, itap coat mo na kung hindi mo, na, kung hindi mo siya kukulayan. So, ganun lang kabilis mag-varnish. Ang halaga lang po, kung alam mo yung materialis, kung ano yung mga pangalan ng mga materialis, at kung paano mo siya timplahin. So, dito po sa vlog ko mga boss, I-search nyo lang dito sa mga vlog ko dahil marami na tayong video dito. May dalawang daang video na po ito. Marami po akong video na nagva-varnish po ako at nagtuturo kung paano po timplahin yan. Yung varnish o pintura man. So, uh, sa pamamagitan ng inyong pagpanood sa aking mga video, sinisugurado ko po sa inyo mga boss, basta interesado lang po kayo sa mga basic na paraan. Madali lang po. Madali lang po mag-varnish. Ang ginagawa ko na po ngayon mga boss ay tinatapcoat coat ko na po siya. Gamit po ang clear gloss lacquer. Ang clear gloss lacquer mga boss, kapag itapcoat coat nyo na, hahaluan siyempre ng lacquer flow. Lagi pong merong lacquer flow. Di bali mawala yung lacquer thinner mga boss, basta yung lacquer flow laging meron. Dahil dipinsa po yan para hindi po mamuti yung ating varnish kapag natuyo na siya. At hindi po siya magtutubig habang ini-spray po natin o kaya habang binabras po natin o nero-roller po natin. So dapat meron pong lacquer flow. At siyempre yung lacquer thinner mga boss, para sa akin hanggang 20% pa rin. Base po sa dami ng ating clear gloss lacquer. Pero minsan merong senaryo po mga boss na kahit sinunod po natin yung tamang templada ng ating varnish, tama po yung lacquer flow, tama po yung lacquer thinner, pero bakit nagtutubig pa rin So merong ganoon mga boss, nagpapawis pa rin habang ina-spray po natin. Mga boss, ah, basta iba po ang brand ng inyong mga varnish, malamang mangyari yung ganyan. So ang gagawin na lang po ninyo, mag-adjust po kayo ng lacquer flow. Magdadagdag po kayo ng lacquer flow para hindi mangyari yung pagpapawis na yun sa inyong mga varnish. Muli mga boss, ulitin ko po. Ang pinakita ang video ko po ngayon ay pinakabisik lang po ito kung paano po mag-varnish. So kahit baguhan lang po kayo o kahit hindi po kayo varnisador mga boss, madali po ninyong sundan ito. Yung pinakabisik na paraan. Kagaya po ng ginawa ko. Saka na lang po natin hangarin mga boss na matuto tayong mag-adjust ng kulay dahil simpre ang iba-iba po ang kulay at magtimpla kung paano po natin timplahin yung kulay. So saka na lang yan. Ang malaga po, yung pinakabisi kagaya po itong ginagawa ko na magawa po ninyo at matuturan po ninyo ito bago ninyo hangarin na marunong magtimpla o marunong mag-adjust. Tapos kung matuto na kayo mag sa ganitong basic po na paraan sa pag varnish pwede na po ninyong pag-aralan o pwede ninyong improve inyong kalaman sa pamamagitan po ng pagpanood dito po sa aking mga video kung paano po magtimpla ng mga kulay o kaya kung paano po mag-adjust dyan po sa mga kahoy na iba-iba ang mga kulay. Naway, nagustuhan po ninyo mga boss ang ating video ngayon At para po sa mga hindi pa po nakapagsubscribe dito po sa channel na ito Magsubscribe na po kayo mga boss Pakipindot yung notification bell para ma-update po kayo lagi Kung ano man yung i-upload po natin dito po sa channel na ito Ang channel na ito mga boss ay mayroon pong mahigit 200 videos na ngayon na pwede po ninyong mapanood. At sinisugurado ko po sa inyo na marami po kayong matutunan dito. At huwag po ninyong kalimutan mag-like at mag-comment kung meron po kayong mga katanungan. At kung hindi po ninyong mamasamayan mga boss, like at follow po yung aking FB page na Pet and Varnish Solution. Maraming salamat po.